So update po guys. So bali today is Friday, Saturday. Bali yun yung 1 week natin dito sa naumpisahan nating project, yung to story, proposed to story residential house. So bali ito nag-cutting na tayo para sa ano niya, stirrups. So by Monday makapag-umpisa tayo ng stirrup. Makapag-bina tayo din, umpisahan natin by next Saturday. Makapagbuhos na tayo kahit ano, dalawa lang muna, pero ano, gawin na natin lahat, ilalagay natin doon, pero hindi pa natin mabuhusan, repair lang natin. So yun, may isda na ano dumaan. So yan, dito na yung kahoy natin. Ito may plywood na din, gumawa na rin tayo ng forma. Kasi ano, hindi magkapareho yung ano niya, magkapareho yung forma niya sa ano, sa column niya. Yung sa ano lang, sa beam, sa grid beam niya or tie beam or what you call flint beam, yun lang magkapareho yung buka. 28 yung ano, tapos yung buka 22 kasi. So yun ginawang forma namin, tapos na mahukay yung mga butas para sa poste niya sa kulong. Ito naman yung ginagawa namin. So by Monday kapag umpisa na kami mag-bend ng itong rebar, kaya kinat na muna namin anong size, anong haba ng rebar na gamitin namin sa column 1, column 2 at column 3. Kasi mas marami yung column 1, bali 4 lang yung column 1. Yung sa column 3 siyam sa column 3, isa lang yung column 2, isa lang sa column 3. Pero may 3 sets of 10 mm stirrup yung gagawin natin sa column 3. Sa column 1 at column 2 ano lang, dalawa lang, 2 sets lang. So ayun, nag-cut na ako, gawa na ako ng pattern mamaya pag uwi sa bahay. Gagawa pa kasi ako ng bender. Ayan ang bender niya, yung kailangan matibay. Tapos dalawa yung gagawin natin para dalawang binding, dalawang tao yung magbibend ng stirrup. So yan, update na lang namin to next week kung ano yung matatapos namin. Pero sa target namin, matatapos naman yung paggawa ng stirrup niya. Nakapagbukas kami sa puting. Busog na nagbiroy. Kailangan pa natin ayusin yung setup. Gibinlan so higdaanan na riya. Ayo, gibila higdaanan.
Ah. Kuha na sa ngipon tayo, pahilis. Natagati. Para ko na mga lipay lang asawa. Di na, gikuha na ilaha. Gipangkuha na ilaha. Duha na. Pormahe da ng duha. Next on the side.